So yun nga po sa mga manonood na taga Mangaldan, hopefully po maisipan nyo rin pong sumama sa asosasyon ng mga rabbit breeders dito sa Mangaldan. So ang pangalan po ng asosasyon natin dito sa Mangaldan is Rabbit Breeders Association of Mangaldan. So pinapangunahan po to ng aming presidente na si Sir Ronnie Takaka. Saka kasama ko po yung mga council namin. So promote ko na rin po yung mga kasama ko pag may mga kailangan kayong accessory, pagkain ng mga alaga natin, hindi lang rabbit, mga poultry. Andyan po ang Adi Antia kay Sir Patrick Quinto. Tapos andyan din po kung gusto nyo pong makakain ng masarap na potaheng gawa sa rabbit, andyan po si Sir Mickey Revilla, ang Lock Up Rabbit Tree na matatagpuan naman po sa gabi. Pwede nyo po silang i-contact sa Messenger. And then kung kailangan nyo po ng mga probiotics, andyan po ang Sabrosa kay Sir Frank. Sila po yung mga distributors ng ating probiotic na pangalan Sabrosa. Available din po yan kay Sir Patrick sa Adi Antia sa Gigilunan. At kung gusto nyo po ng odorless na rabitan, andyan din po si Ma'am Jovel Velasquez. Siya din po yung isa sa mga kasama natin sa Arbam na nagpo-promote ng organic para ma-lessen yung amoy o mga langgam na na-encounter natin sa ating rabitan. At andyan pa po yung mga iba't iba po naming mga kasama na pwedeng makatulong sa inyo at sa mga taga Mangaldan, hoping na makasama namin kayo sa Arbam. At saka kung gusto po nyo pong matry ang Vision Feeds, message na lang po ako at taga dito po ako sa May Palwa, Mangaldan. So, gusto ko din pong pasalamatan ng bumubuo ng Rabbit Breeders Association of Mangaldan. Nandyan po ang mga opisyal natin na pinapangunahan po ni Sir Ronnie Takaka. Nandyan po ang ating Vice Presidente na si Sir Patrick Ian Quinto. Andyan din po si Sir Jerome de Guzman at si Sir Marvin Manuel. Andyan din po sila Sir CJ Sarmiento, sila Sir Frank Soriano. Andyan din po si Sir Richard Capito. Andyan din po si Mark Quinto, si Sir Mickey Revilla, si Ma'am Jovel Velasquez, andyan din po si Sir Justin De La Cruz na isa rin pong vlogger. At sana po tangkilikin pa po natin ang industriya ng rabbit dito sa Mangaldan at sa buong asosasyon ng mga rabbit breeders dito sa Pangasinan. At maraming salamat po.